Hello! Welcome back sa ating channel. Ngayon, meron akong i-share sa inyo. Meron tayong i-unbox na hybrid power inverter na 3,200 watts. At ako pala, si Rani Lumapas. At ang YouTube channel ko ay ang John Rani Tech Hobbies. So, pag bago ko sa aking channel, please, paki-like, paki-share, at paki-subscribe naman. Ang hiningi ko ninyong pabor. At paki-click sa notification bell para naman updated kayo sa aking mga i-share na video. So, ngayon, ito ang ating i-unbox ngayon na hybrid power inverter 3,200 watts. Okay? Samahan niyo ako dahil maganda ito na hybrid power inverter. Okay, atin ang i-unbox. Okay, atin ang i-unbox. Okay. Oh, yeah. Yan na. Ito ay ang tingin ko wifi danggol ito para sa system monitoring. Wifi danggol. Okay. So, yan. With wifi monitoring ito kasi. Yan ang ating wifi danggol. Okay. Tabi muna natin ito. At ito naman ang kanyang guide o manual. Paano ito i-connect o at i-download. Yan. Wifi plug pro. Wireless router connection. So, okay. Okay. Tabi muna natin ito. Okay, yan. Okay, baliktad. Okay, ating babaliktarin. Okay, yan. POW-MR, model name POW-HV-M3 to H-24 volts. Okay, model number POW-HV-M3.2 H-24 volts. Okay, 24 volts ito. Ito ang aking gagamitin sa yung bulb na battery ko na 24. Okay? Okay, saan natin? Ito lang. Yan. Yan. Okay. Okay. Una na ang user manual. POW-MR. Okay. So, table of contents. Ang taas ng settings. Abot ng grabe. Ang taas. Okay. Ito ang user manual. Ito na ang ating power hybrid inverter. Okay. Ano ito? Ano ito? Yan. Okay. Yan. Ups. Okay, so ito na ang ating 3,200 kilowatts. Yan. Okay. Yan. Okay. Ito na. Okay. So, ito ang ating bagong 3,000 watts na 3,200. Okay, yan. Inverter charger, model name POW-MR. Yan.
Okay. So ito ang kanyang switch, power switch ito. Yan. At sa kabila, at ito ang kanyang display, LCD display. Ito. Yan, 4 na button. Exit, up, down, enter. Dahil sa light indicator, meron inverter, charge, at fault. Okay. At sa kabila naman, ito ang kanyang communication, yung port ng para sa wifi dongle. Okay. At ito naman ang kanyang AC in, AC out. Mayroong dalawang cooler fan, yung pabugnaw, palamig sa ating circuit sa power inverter. At ito nga sa battery, ito sa battery input, andyan sa loob. Mayroong cooler, dalawa, cooler fan, dalawa. At sa PB in, ito meron itong 80 amperes na built-in na MPPT na solar charge controller. Okay. Ito, tanggalin natin ito para makita natin ang kanyang mga terminal. Okay. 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 Ito na. Tanggal na. Yan. Okay mga boss, mga kasular. Ito. Sa in, out, cooler fan, sa battery, cooler fan, at sa PV solar. Okay, ganda ito. At sa store na nagbigay ng mataas na discount, ang Pau MR ito, yan, Pau MR. So maraming salamat Pau MR sa mataas na discount. At sa Lazada, akin itong i-share sa lahat para makakita sila kung ano ang Pau MR. Okay, yan ang mga setup. Ang dami yan.
Okay? Okay mga boss, abangan nyo ang pag-install ko nito, dahil yung last na valve na 200 na para 24 ko sa isa ko na valve na 200 ito ang aking lalagyan sa 24 volts na 200 so abangan nyo mga boss, mga kasular, mga ka-John Arctic, abangan nyo sa pag-install ko ito. Pakita ko sa inyo ang performance nito. Okay, hanggang dito lang muna tayo, at abangan nyo ang pag-install. Samahan nyo ako sa pag-install nito sa susunod. Okay, dito mo lang muna tayo. Magandang buhay or magandang ating mga nabibigay sa Panginoon. Sana healthy tayong lahat. Okay, bye bye.